Planado na nila Jasmine Sandro na makipagtulungan itong si Jetro para mapaamin si Iris tungkol sa iligal na negosyo. Pero hindi umayon ang pagkakataon nang dumating si Iris dala ang napakaraming private army at nagsisulputan na parang kabuti papasok sa Club Jet habang si Jetro naman ay nalilito kung kanino kakampi lalo na pera ang pag-uusapan. Ay inagaw ang baril ni Jasmine at agad hinostis niya ito. Naiinis man si Agent Fernandez ay nakiusap ito ng maayos kay Jetro na magkakampi sila at hindi kalaban. Na sinabi ni Agent Fernandez na papatayin rin si Jetro o Manon ni Iris kapag mapasakamay na nila itong si Jasmine Flores. Pati itong si Jasmine ay nakiusap na rin kay Jetro hanggang sa pinasok na sila ng kalaban at hindi naman talaga balak ipahamak ni Jetro sila Jasmine at Agent Fernandez na itinuro agad sa nakatalikod na agent na may paparating na kalaban. Kaliwat kanan na private army ni Iris ang dumating pero parehong magaling itong si Jasmine at Agent Fernandez kaya unti-unti nila napabagsak ang kalaban. Habang si Jet naman ay napahamak sa kamay ng tauhan ni Iris ng balak nitong barilin. Ang isa sa mga tauhan ni Iris. Samantala, naghahanap ng malusutan ang dalawa Jasmine at Agent Fernandez at hindi agad nakita na may nakaabang na mga kalaban, kaya agad silang nadisarmahan, pero buo ang luhob ng dalawa. At ayon na rin, sa senyales ng kanilang mga mata ay naagaw nila ang armas at napatumba na ang mga kalaban. Samantala, naiinip sa kahihintay si Iris sa labas ng Jet Club at kinuha ang baril ng kanyang private army at ayaw papigil na pumasok sa loob ng jet club. Napasigaw sa galit si Iris na nakita na nakahandusay na ang kanyang mga tauhan kasama si Jetro at wala nang naabutan na Jasmine Flores. Samantala pinasalamatan ni Jasmine si Agent Fernandez na iniligtas ang kanyang buhay kanina laban sa mga tauhan ni Iris Benavides. Pero ayon kay Agent Fernandez, trabaho niya lamang ito umano kait pa nangangahulugan na mapahamak ang kanyang buhay. Pero naghihinayang itong si Jasmine sa kababata niya si Jetro na ito'y na-involve rin sa droga o mano at ginagamit ang club para magtulak ng droga. At bago pa man makita sila ni Agent Fernandez at Jasmine Flores na mga kapulisan na may kinalaman sa pagkamatay ng mga tauhan ni Iris ay ipinadilit na ni Sandro Fernandez sa kay Pascual ang CCTV footage doon sa Jet Club. Samantala naghihinayan si Jasmine at wala pa rin silang nakuhang matibay na ebidensya para magturo sa mga binabedes na may iligal na nga negosyo na ang mga binabedes rin ay isang mamamatay tao. Pero positibo itong si Ma'am Astorfields at hindi tatagal daw ay lalabas ang baho ng mga binabedes. Si Tyrone na kaya ang maglabas ng tinatago ng pamilya ng mga binabedes. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Lavenderfields.